Salamat talaga po. Salamat po na naabot talaga po ini si Nicole, na naano ang kitabang. Ini pong tinaupo nindo, dakulang tabang na po ini sa muya. Salamaton po, nagrabe. Aming pag-iikot sa bayan ng Maanito Albay, nakilala namin ang 16 na taong gulang na si Nicole Jane Torpillo, anyo ng isang dalagita. Mistulang 6 na taong gulang pa lamang si Nicole. Ibinahagi ng 32 taong gulang na nanay ni Nicole na si Mary Grace Barcelona ang kondisyon ng kanyang anak. Kwento niya, premature baby nang ipinanganak si Nicole. Napakaliit, payat at parang bata. Kita sa ngiti ni Nicole ang tuwang nadarama. Nandito ang Ako Bicol para bigyan ka ng groceries and stuff. Salamat po sa gabos na ito. Salamat talaga po. Salamat po na naabot talaga po ini si Nicole, na naano ang kitabang. Sana po na iba pa po kami matulungan na dakul, ng mga aking ari po kani. Ini pong tinaupo nindo, dakulang tabang na po ini sa muya. Salamaton po, nagrabe. Salamat. Ako Bicol!